Guys, large na oh. Baka naman do, pakilakasan yung signal kasi. Oh. Make me rich. Wow! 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 Hey guys, welcome back to my channel. Today is October 31 and signal number 1 na po kami dito sa Pangasinan. Pero di pa namin feel. Uy, Jasper kasi. Hindi ka ba na magpapayong? Init mo. So today's vlog, pupunta kami ng bayan tapos ililibre kami ni Philip sa ukay-ukay. Mag-ukay-ukay haul kami. Hole ba siya? Hole. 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 Oh, spell. H-A-U. Nakisakay kami. Nakikita ba akong Supposedly maglalakad kami, pero di ba? Sakto pa. Ayan guys, so nakababa na tayo. Dito na kami sa bayan. Suot ng mabuti itong face mask natin. Tapos itong face shield kasi may okay lang kahit hindi sa ano. sunburn tayo. Hindi, kasi nga bawal ma-sunburn yung mukha mo. Kasi kami naman kayo di ba arte sa mukha, okay lang. Sa isang pimples, di kami nagre-reklamo. Pero pag sa isang pimples, iyak-iyak na sila. God, Joy! I forgot, di ko nakuha kay mama yung 500. Hintayin ka na namin dito? Social distancing, ba't kayo magkahawag? Wow! Social distancing yan. Wala tayo sa exotic. Exotic kasi. Tara. Ay, char. Exotic? Saan yun? Milk tea. Mag-milk tea tayo? Exotic tas meti? Wala ka kayong pera. Exotic. Ay, kala ko exotic. Ngayon lang din ako kinorek. Ay, chismis ko, chori ito. Chori. Kapag nagpapasarap yung kahit yung pinakaming CR nila. Ah, dyan daw CR. Yung mga traffic ko direct. Uy, exit only. Di ba doon ang entrance? Yan, entrance. Ayaw ko maingay. Nandito tayo sa mansion namin. So, welcome to na. Andito sa closet. Ayun guys, so papasok na kami na market. Titingin kami, sabi ni Philip kasi mura daw dito. May 5, 10, 20 gano'n. Ayun, so Depende rin sa item. Pero meron yung mga magagandang mahal talaga. Tsaga-tsaga lang. Tigdasal gano'n. Tigdasal. Tulog dasal gano'n. $60. Hi, Pastora. Hi Pastora, I'm here again. Yes. Wala akong pampamenti. May nahanap ka na ba? Ikaw nga, Ate Alma. Ikaw, Kuya Philip, ano nang napili mo para sa akin? Wala po. Ayun guys, so nandito pa rin kami sa Laas. Naghanap kami ng okay. Tara na, tapos na. Next agenda, walang mahanap. Yes, ang hirap mamili. Lalo lang kung kulang sa time. Pupunta kami ngayon ng Suyi. Kaya na namin kayo dito. Kapal mo talaga. Walang iwanan diba? Welcome to Suyi! Ano na ang glassware? Po si Philip, pagpawisan, tignan mo. Nakadiri kuya, naman na wala pa akong sponsor sa skincare ko. Baka naman Santro o any ano yan. Belo, baka naman. Make me rich, di ba? Ito nga ganito. Parang kasal. Ang kasal yan. Bayan naman to. Ay, tanga, hapon na. Kaya naman din, papunta kami ng CSI. Ayan guys, nakapasok po tayo. Ayan guys, so packet na tayo. Ingay yung chinelas ni Philip pagpasendan. Tapos na pang tali-tali dito. Pang tali. Anong maganda? Try ko nga. Abot mo kuya. Wow. Ayan, so mag-repeat tayo ngayon. Just gonna remove this space here.
This is so cool. Wait, tanong natin sa mga kasama natin. It's okay. Look. Ito na. Sinabi ang dalawa? Hindi, isa lang. Yan. Napabili ako ng wala sa oras. Ayun guys, so nasa caster na tayo. Guys, large na. Guys, palabas lang. Kakain na daw kami. Hindi kain. Malanit ba? So pupunta pa kami sa kabilang baryo. Para lang kumain. So, ang vlog natin is hindi na ukay-ukay haul. Yan guys, so pauwi na kami. Ayun guys, so makikikain ko si Billy. Sinabit na ako. Hi po! Masaya siya, labas ng ngipin. Ang saya ni ano, Philip. Siyempre pagkain. So, yung pangod. Ganyan, pa-oilihan naman. Ay, ito starter. Ay, puputi siya dun Oh my God. Ako ngayon, kahit ganun Oh my God. Mag-house tour po tayo sa bahay nila. Dahil ko pwede rin, kapag may nagustuhan tayo, pwede tayo gusto. Joke lang. Dito po yung si Little Mermaid. Little Mermaid po dahil 5 silang magkakapatid. So, may mga yayaman sila. Ito, yaman. Kami, ko naman Kasama na, parang, parang kasama na yaman si Patricio. Oh, di ba perfect? My God, may laman siya. Walaan mo. May 100 load ka. Photo, effect. So ito yung oras na inspired by Peacock ba yun? Peacock. So beautiful masterpiece ng Brooklyn. Oo ba? Masterpiece ng Brooklyn nila. Di ba? So yun. So yun, bago nila mabuo ito, ilan ba? So ito, kulang pa lang isa. Yung isa, nandun pa sa Encantadia. Ano na yun? Danaya. Ito yung brilyante ng lupa. Kasi ito naman yung Solen Yusuf, si Mata. Ano na yun? Diwa! Oo, di ba? Nanunood yung Encantadia. Mga Gemay ka. Di ngayon lang kasi nga wala nang ABS-CBN. Dapat, baka naman makilakasan yung signal. So, Ilapit mo nga kuya doon. Hindi rin eh. may globe po sila. Hindi po kami nakakonect. Medyo po kami. Di ba nga yan? Nandito kami ni Dexter. Dalawa. Loka, dyan na sila may isa. Ate si Dex, yung isa missing hindi pa namin nakikilala. Wait, sister? Bumabuti, siya yung isa doon. Doon kami parang nadala lang sa 10 apps. 10 apps, filter, gano'n. Sa ibang bansa, kapag sinabi mo napkin, tissue yun. Pero pag sa Pinas, napkin na pang-tapal, gano'n. Pang-tapal, grabe yung dito sa ibig niya. So, pinapakilala ko sa inyo si Sister Mary Joy, the most pointed nose sa Moga. Princess Danica Ching Chung Chang from Cebu, from China. So, nananawagan po kami sa mga may kusang loo at sa mga mabubuti dyan. We need some camera po para sa amin. Ring light rin pa din background. Thank you. Just comment below po. Hala, di natin bahay ito. Kuya, kapal mo talaga. Kwanto na daw. Please welcome the candidate number 2 is she's the founder of Gluta Tayo Teklang Tusok ng Gluta Movement to sa Rubio Chapter. Tsaka po po, pusurog yung Hey, happy birthday to you. Kainan na. Hindi mo pilit dito. Buti na ako. Kumusta ang pagkain? Busog na busog. Sulit yung lakad namin. Opo, masarap yung luto na lang. Especially yung pansit. Nagustuhan mo. Yung transparent, especially yung pansit. Yung transparent na pansit. Tapos yung Shanghai. Bukas mo lang sana. Yung gold po nilang pansit. Bye! Bye-bye po. Okay guys, so pauwi na po kami. Go-haul po tayo ng mga take home. Anong take home? Wala akong take home. Yan. Magkay kaya. Ano yung pangalan mo? Kaisyon po. Ikaw. Anong pangalan mo? Ru.
Grupo. Ikaw? Wala pa ako. Nano? Radio po. Ay, ikaw, di ba nandito ka na noon? Ikaw yung makulit yung akyat ng akyat. Oo. Hi! Kumusta? Talaga na. Pink na pink. Ang sisipag nito. Anong prayer meeting po ninyo? Sana all matangkad. Ayun guys, so that's for today. So kung saan saan na napunta yung vlog namin. Busy na po sila. Yan guys. So, thank you for watching this walang kwentang video. Bye! Peace out!